Exactly, Andres. Natin eh, Jody na. Swapang ka nga talaga. Makaungit kan sama, Jar. Madita nga kadwaan. Makaungitak yakin madimoy. Madi mo kayo mo. GR sa ato ya, kapanan na nga tapo. Oh, Jar, panam. Paano ko man yan, Andres? Apa, yan ako yung kada Andres, Jar. Ang kubayatan ay ulit kanyanan. Jar, mo baybayadan na udim kin Andres eh. Nay, madi utang. Dapat nga bayadan, kababay mo kin Andres. Sakto lang tati bahalang agbayad kin ni Andres in Jar. Ang paimot ba? Basta, sakbahalan, Jar. Madim nga problemahin na Jay. Hindi ka sanawa dyan, di saktig ka utang kanya amaon. Madi nga utang, Jar. Basta tulungan na lang. Anya nga tulong ba? Kiamo mo na. Anya nga mukong ba? Kikin ni Maria, Jar. Mabalin nga kaduan na ka umarayim. Suhul mo't atan ba? Madi nga suhol, Jar. Kahit na lang kung mga tulungan kin ni Maria. Sumot lang nga dyan. Apay madim kay kadwa ni Andres. Madi, bagtasi ka close mo ni Maria. Na may lang no kadwatan ni Andres ba? Kasanumot nga na ipaga, Jar. Na may pinagtirtirada ni Andres. Pasyak, maday. Ado mo kami ni pambar mo ba? Napunay kayo magkanya ako. Bahala ka, ano mo din pwede isurat ni Andres, madi ka kadwaan. Sige man lang aro din. Sige, hintan. Kaya tumulagayam ka. Nakay! Talpas ka naglinis ni Tat? Ang nga na bakit? Apaya? Bangka gumatang tuso ka. Awan ti pang paksiw ka. Ano nga klase nga suka ba kahit? Pura uno nalampaga. Padasam di kulay ng isip. Nodda. Talong ka nga talaga. Yan. Damdamag lang tao. Magkasangon, George. Inya ba di bang paksiw ta? Kasuka ba kahit? Try mo bagoong. Baggong ay bagbagang. Baggong nga pang paksiw. Kagit di gumatangan. Wow, sure ba kahit? Ay napagkatang ko nga ay. Apa ay wala kwartam ditan? Awanan ba kahit? Ana, awang manan. No ara kada paggatang mo. So kaawan? Kawan mo nga talagang ba kahit? Ngati na kagumatangan. Tatan ba kahit? Ay made, nubigat. Nubigat ko pa ilutun niya si daon. Siyempre tataa. Nagmayat talaga makasawa ti mo talong na ya. Makaperde ti ulo. Ni, himala. Nagkatwa kayo, Mark. Api pa pananyaw. Paano ko balay Andres? Kaso nasabat ko mo ni Baak. Kasi ya. Kaano ako makuha ti balay? Bayada ko may udik kanyam. Talaga, JR. Gusto-gusto. Awang ti kwartak tatan. Nyalakit din Andresin. Kano ka pa yung nagkakwartang ay? Kulay ni Baka. Ano pinagkunam kanyak? 4? Maday, 3 ka lang Andres. 3. Lastog ka nga talaga ya. Bagla ka do kwarta mo. Mas laka na sino mong makasaon. Talaga kasta ate. Ato kwarta na Andres. Di wow. Ato pa yung kwarta mo. O mo bako mo. Nagkasangon, George. Sus! Kita ma Andres. Di ba, Jar? Apay Baak. Di ba kaduan na kada Maria? Wen, ngang datay ba kanya, may surot ng Andres. Ang bayo yung suro takbay. Si kailatan. Wen Andres, sumurot ka, kanya Baak, timang ti udik kanyam. Talaga, JR. O ba? Ayaw din na ni JR. Tad mo. Tate, paglay nga. Basta kwarta, nagpartak ka. Ikaw na. No, kasi ka kumakanyak. No, kasi no, kapartak ti kwarta. Kasi ka kumamay.
Kasi ako makamartak mo ti babae, di nakasawa ko man. Exactly, Andres. Ate na, Jody na. Swapang ka nga talaga. Makaungot kan sama, Jar. Madita nga katwaan. Makaungitak yakin madimoy. Madi mo kayo makaungot, Andres. Kuna lalaki na makaungot eh. Ana, kaano tak ngarot kadwan mapan kada Maria. Kudamagang ni Jar ah. Niyap siya, Andres. Sika ah. Sige, salatan. Naggulo kayo. Oh, kano tayo rin mapan? Baka mabalin nga tatan. Ay, madyag balin tatabaak. Ato yung schedule ko tatta. Schedule nga. Aglaba kas kada aglutaw. Amumagayang ka. Turusak baak. Kadama lang papanagdamdama. Kikano tayo rin mapan kada Maria. Mabigat baak. Awan ti schedule ko. Turusak baak. Ako ang papanak na bigat. Sure kayo nga awan papanan nyo no bigat. Ay na, bagbagami pa lang. Ibabog sa taas umumon. Sige, no bigat. Mapan tayo. Ana oras nga ay. Oras mo lang tata. Napahiyan niya orasain. Alak Jace. Basta yung oras tayo mapanubigat. Baka napulot lang ni Adyan, Andres. Sakto lang nga jay. Tapno makasambot tayo jay. Pangaldawag. Tapaman tayo magipangan. Ata ti paglay nga Andres. Kwartakin malamot. Yung laki di ba ako? Mindset ka ro. Mindset. Sa bagay, gusto ko na, Andres. Sakto, produkto kinipeskon. Madingat nga kababain JR. Hindi tayo pa nga makipangan. Madibaak, naros na gajay. Oh, anos na magayam. Bigat. Alas Jace. Sige, Andres. Ano, baak. Sige, dinno tayo kikita nga rin no bigat. Kasi siyempre tayo mata alang mo tayo agong. Mutaling ka nga talaga. Tiko na, kung dinno tayo kikita. Tibalay mo, najibalay ta JR, najibalay may. Kuli mo na agam kami na. Si Kajar. Sino kaya mau? Itimot lang nun ah. O sige, kita-kits lang no bigatin. Sige, baak. Tatapi papanak. Andres, manakaon. O, ano Andres, ano pa ikakuha mit toy? Apay si ka. Anabi ko kam dito. Awan. Oh, ako magayam ka. Kaya di gawin doon. Pero kaya alam kita dito makita tanta. No, bigat ka man magibabain. Dapat pagkatag ko tumay to. Give us si George.